Marahil ay isa ka sa mahilig sa pagtatanim ng mga indoor plants. Alam mo ba na karamihan dito ay tumutubo o gumagapang sa ilalim ng matataas na puno sa mga tropical at subtropical na mga rehiyon? Kabilang na rito ang halaman ng money plant. Gaya ng pangalan nito, ang money plant ay nag-a-attract ng pera sa bahay. Pero alam mo ba na bukod dito, napakarami pa palang binibisyo ang pagkakaroon sa loob ng bahay na baka hindi mo pa alam. Sa video ito ay ating pag-uusapan ang tungkol sa money plant. Bakit nga kaya marami ang mga taong nagtatanim nito? Ano-ano ang mga binibisyo ng pagkakaroon nito sa bahay? At bakit dapat na meron ka ng halamang ito? Yan ang ating pag-uusapan sa video ito. Pero bago ang lahat ng yan, kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto nyo ang mga ganitong usapin, ay inaanyayahan ko kayong pindutin ang subscribe button at ang bell icon. Nang sa ganon ay lagi kayong ma-update sa tuwing may bago tayong upload. Money plant ay isang indoor na halaman na kadalasan inilalagay sa sala o sa mga kwarto bilang dekorasyon at iba pang layunin. Pinaniniwalaan na ang money plant ay nagdadala ng kapayapaan, kasaganahan, swerte, kaligayahan at magandang kapalaran. Kilala ang money plant sa tawag Devil's Ivy, Silver Vine, Golden Photos at Ceylon Creeper. Ang dahilan bakit tinatawag itong money plant ay dahil sa bilog, palapad ng mga dahon nito na kung iisipin ay nahahalin tulad sa perang barya ang katangian nito. Narito ang mga dapat mong malaman tungkol sa money plant na baka ngayon mo lang malalaman. Ang money plant ay anti-radiator. Sinasabi ang money plant ay anti-radiator pag ito ay inilalagay sa loob ng bahay, kwarto at opisina. Na may mga mobile phone, computer, laptop at iba pang gadgets na naglalabas ng radiation. Nakakatulong ito na makabawas ng stress at nakakatulong ito na maproteksyonan ang iyong mata kapag nakatitig ka sa iyong screen ng iyong gadget. Pinuputol at iniabsorb ng money plant ang mga nakakapinsalang radiation o electromagnetic rays na mula sa mga gadgets o computer. Kaya naman mainam ito na ilagay sa mga lugar na malapit sa mga gadgets. Ang money plant ay naglilinis ng hangin. Isa sa mahalagang benepisyo ng money plant ay may kakayahan itong magsala at maglinis ng hangin sa loob ng bahay. Iniaalis nito ang mga pulyutan gaya ng benzene, xylene, carbon monoxide, formaldehyde at iba pang pulyutan na delikado dahil pinagmumulan nito ang mga sakit. Maaaring maglagay ng money plant sa maliliit na palayo o kaya naman sa isang bote ng garapon o kahit sa florera na sinasabi. Ang money plant ay low maintenance na halaman. Maaaring mabuhay ang money plant sa iba't ibang kondisyon, sa tubig o kaya naman ay sa lupa. Gayun din sa sikat ng araw o hindi nasisikatan ng araw, sa basang lupa o maging sa tuyong lupa. Pero para sa pinakamagandang pwesto, ilagay ito sa lugar na maliwanag ngunit hindi direktang nasisikatan ng araw. Tulad ng kwarto at sala, diligan lamang ito bilang pag-aalaga nito. Ayon sa paniniwala, ito ay magdudulot na magandang kalusugan at kasaganahan ang money plant. Gaya sa pangalan nito, ang money plant ay nagbubuhos ng swerte at kasaganahan sa buhay.
sumisimbolo ito sa magandang kapalaran at pinaniniwalaang makakatulong upang maabot o makamit ang tagumpay sa buhay. Ang money plant ay nagpapakalma ng isipan ayon sa isang pag-aaral. Ang paghimas o paghawak sa mga dahon nito ay mayroong papakalma at mapayapang epekto sa isipan ng taong humahawak nito. Kaya naman, inirekomenda na kung nais mong kumalma at magkaroon ng mapayapang isip, subukan mong hawakan ang mga dahon ng money plant. Ang pagkakaroon ng mga indoor plant sa bahay ay napakamagandang ideya dahil hindi lamang nanudulot ito ng benepisyo sa kalusugan, ito din ay nagbibigay ng positibong epekto sa buhay natin. Sang-ayon ka ba mga kapatid sa mga kaalaman na nabanggit sa video ito? Kung may nais kang ibahagi ukol sa video natin ngayon o kaya naman ay may suggestion ka, ay mag-iwan lamang ng comment sa comment section at babasahin natin ito. Huwag kalimutan ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Hanggang dito na lamang ang ating kaalaman para sa araw na ito. Muli, maraming salamat sa inyong walang sawang panonood. God bless us all.